Ano masasabi mo? Ayoko na! Let's go. Kuya, hindi ako kinabahan dito, kinabahan ako sa kanya. Ayan! Gin, ang bisa talaga! Nakatalan na ako ng pagkain. Yun na yun! Yung mga nangyayari dito! Di ba nga ako may subsub ko? Alito to, ako mag-nervous kanya eh. Kaya ako mag-nervous, wala ako mabusol ko. Natakot ako sa kanya, kala ko may matay eh. Kaya pinay-stop ko na.